God is good, guys. Welcome back again to my channel. As you can see, meron tayong new item from Lazada, guys. Gamit pang vlog. So, ang gagawin natin, i-unbox natin ngayon to, guys. At i-review natin kung okay siya. So, let's go! Ayan guys, so tayo ay kumuha muli ng ating item gamit pang vlog sa Lazada through AKC Digital. At hinatid kanina ng LBC. So, ring light, ilaw, para mas clear yung ating video sa pag-vlog. At para tayo ay gumawa ng mga cover videos, tutorial sa piano, guitar, ay meron na tayong gagamitin ilaw. Pero tignan natin guys kung gagana itong binili natin. Kaya ang ating gagawin ay i-unbox natin ito. So, ring fill light. So, ito siya guys. Tingnan natin kung okay. So, okay naman yung kanyang pagkabalot dahil wrap with bubbles. No? Tingnan natin kung buo pa siya sa loob. Dahil kung hindi siya buo, tingnan natin kung pwede natin ibalik. Itong kinuha guys, ring light lang. Wala siyang kasamang stand. Ang worth nito ay bali nasa 468. Yan, kasama na yung shipping fee doon, 468 guys. So, yun siya guys. Tiyanan! May ring light na tayo. Pwedeng gamitin ni Ma'am Ricel sa pag-make up niya para mailawan yung face niya. Gusto niya rin ito guys. So, tignan natin. Oops, meron din siyang phone holder dito. Meron siyang kasama. Tapos, yun. Ano ba tawag dito? Tapos, medyo malaki siya guys. Ito yung ring light. Kasi sa mukha. Tapos, meron siyang power on off rito. Tapos yung pag-adjust siguro ng light nito gaya ng napapanood natin sa mga nagre-review. Then, yung USB type cable niya para ito ay ilaw. So, tetest natin mamaya guys. So, medyo malaki siya. Size. Ano bang size nito? Kalimutan natin yung size. A few moments later. Ring light na 26 cm. Yan, kasya sa ulo guys. 26 cm siya na may kasama siyang mga ball mount. Ito. Dalawa to guys. Ito ginagamit ito dito guys para mas siya tataas pa siya, tapos pwede mo pa siyang i-ganyan. So dalawa ito yung binigay nila sa akin na ball mount. Ito yung isa mas maliit, tapos yung mas malaki. So i-test natin kung okay siya guys. And so i-check natin guys kung okay yung ring light natin. So, try natin. Look at that. So, okay siya guys. Ito siya. Pwede mo siyang
palakasan at pwede mo siyang pahinaan. Yan o. So, meron siyang adjust rito kung gaano ka lakas ang gusto mo yung nailaw. Meron siyang positive, negative. Pwede mo siyang mas brighter. Tignan natin yung kulay naman. Yan. White. Yung isa. Uy! Ayan. So, tatlo. Tapos yan. 1, 2, 3. 1, 2. Yan guys. So, yan tayo. Yan yung isang kulay niya. Yan naman yung isa. Yan, mas malinis. Yan naman yung pangalawa. And so, thank you again sa Lazada sa magandang item na na-deliver sa akin sa LBC na kumarga ng ating item na walang sira. Thank you so much. So, okay na to. For only 468. For only 468, meron na tayong bagong ring light. Ayan, so magagamit natin to sa mga mas marami pang pag-vlog na gagawin, guys. So, ayos to. Okay, so dito natin tatapusin itong vlog natin. Sa mga bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button para lagi kayong update sa ating mga bagong video. So, that's it guys. God bless. Thank you.